And usually, mo na'y buhaton sa among ginikanan. Because napulo may kabuok nga mga magsuon. So ang among ginikanan, maghatag yun siya og instruction, unsay among himuon. Maingon na dahil na siya, oy ikaw Jonas, ang katong mga baka o ang katong mga tanom, imuha to. Ikaw diri, Paul Andro, mabilin ka sa balay, kay ikaw may magluto, mag-prepare og pagkaon. Nya kamo na may mga instruction. And kabalo na mo kinaiya og bata. Malingaw mo ni bata, lami bahalag bunalan jud. Bahalag yung bitayon. Basta kay makaduwa lang gyud intawon. Kay mo man ni bata. And sa ang pag-uli na sa among amahan, moingon na dayon, akong sugo, akong tuman. Because ang instruction wala gibuhat. Ang instruction wala kasunod. Usahay, bantayan ng oras. Oy, alas 9 mo to si Papa, mugikan kasagaran, maabot na alas 3. Paghapit na alas 3, mo pa isugod ang nagtrabaho. Nga tawa ng mga nakarelate. And then, ang pagbuhat, pag yun mga igsoon, dili na namao sa unsay instruction. Kung unsag yun tong gitudlo, unsag yun tong gisugo mga igsoon. Mauna nga, ang mahitabo, kanang frustrated kayo, kanang disappointed kayo, kanang mag-uul kayo ang nag-instruct. Kasi hindi nasunod yung in-instruct niya. Understand? Sabta na to? Understand? Understood? Now, sa Bible, mga igsoon, sa Scripture, daghan kayo dire nga nakasulat. Mga storya nga nahimo nga warning sa kada usa nato. Mga storya sa kinabuhi sa mga hari. Storya sa kinabuhi sa mga disciples. The story of the lives sa mga sa mga Israelita mismo, usa ka nasod. E nakita nato nga bisan pag nagtuman sila, pero ang ilang pagtuman dili kompleto. Kanang ilang obedient is not a total obedient. Therefore, nagka-problema ang ilang kinabuhi. Magka-problema sila as a nation. Nagka-problema sila as disciples. Nagka-problema sila as chosen kings. Because nagtuman sila pero partial. Partial obedient. Ug dagan kay ni siya nga nahitabo sa kinabuhi sa mga Kristohanon karon. Christian ka pero hindi mo na na-enjoy yung pagka-Christian mo dahil survival na lang. At least nagsisimba ako, at least nagpapatuloy ako, at least ingana na lang. Dili naka-happy sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Sa imong pag-serve the Lord, you're not happy. Wala nakanalipay. And sa Bible, mga igsoon, dunay dagan kayong klaro. When you read the Bible, ang Bible is not hirap intindihin. Ang Bible is masabtan nimo og ayo. And especially, pag nagbasa ka ng Bible, hindi lang ikaw. Ang Holy Spirit, pinapaintindi ka niya sa binabasa mo. Because this is the things of God, this is not your own. Dili ni siya masabtan sa mga tao nga ang panghuna-huna lamang is pangibabaw, surface. So dapat diha sa balang espiritu, masabtan dyan na to, nga mao din ang gipasabot ni ini. Now, si Saul is the first king of the United Kingdom, the first king of Israel. He was chosen by men, allowed by God. Free will. Hindi pa time. Sabi ng mga Israelite doon kay Samuel, Samuel, give us or choose one of us. Magpili ka ngayon ng isa sa atin na magiging hari. Gaya ng ibang nation. Gaya-gaya kasi sila. So hindi pa time. Because actually, ang plano ni Lord, the first king of the nation, Israel, is David. A man after God's own heart. Si David ang gipili sa Ginoo. Pero ang nasod din na makapag-antay.
And ang daming Christian, ganun ang ugali, di makapag-antay. So habang nag-aantay ka with patient talaga, nagpe-pray ka, Lord, ano ba? Unsa man ni Lord, unsa man ni Lord. But si Saul, hindi siya ugali. Ang mga Israelites, dili sila mga ingon-ana. Di na sila kapaabot, di na sila makapag-antay. So, hindi na si Lord ang nag-decide, but ang mga tao, sabi nila, bigyan mo na kami ng king. Tagain namig, hari. So sabi ni Lord, okay, Samuel, gawin mo ang gusto nila and tell them, sabihin mo sa kanila kung anong mangyayari pagka meron na silang king. Ayaw na nila ako, gusto na nila tao. So, gawin mo. So si Saul, sabi ng Bible, si Saul is pinakagwapo o pinakahabog. Among the Israelites, si Saul ang pinakagwapo, pinakahabog ba? And gitawag siya sa Ginoo. And sa ako abang kanang pagdiscovery, naghimo kog series nga study about king's life. Kanang mga hari sa Bible, naghimo ko ani og study. And ako nakita ni si Saul, never gyud siya nga nag-obey ni Lord. Ang ugali ni Saul is di makapag-antay. Ang ugali ni Saul is gusto niya siya ang i-glorify. Ang ugali ni Saul is may siya, spiritual advisor, pero ang pinapakinggan niya ay sarili niya pa ring opinion. Yan ang ugali ni Saul. And then, ang ugali ni Saul is selfish. Dili gyud siya ingog ako ani dapat ako ara gyud. That is why ang tibuok kinabuhi ni Saul mula nang naging hari siya hanggat sa namatay siya nagka-problema gyud siya. And then si Saul is i-insist niya na yung partial obedience niya is totally obedience. Ang daming Christian na ganon. Ang daming pastors na ganon. And including myself, ako ang pinakaunang na-rebuke na badlong na tudluan sa word nga ako karon nga i-share sa inyo ha. And hopefully maging aral nato ni tanan. I said to the Lord nga, Lord, even karon nga dayeg ta, I said to the Lord nga, Lord, kung nakita mo ni kunimo Lord nga si Saul, willing ra gyud kong mo step back og naa kay laing erase. Og naay laing David nga imong gamiton nga magpastor Ginoo. And I can do nga, pwede kayo ko mamuhat sa bisan unsa nga ministry. But Lord, ang imorang pagbuot mo'y matuman. So, muadto ta sa pagpaminaw sa word ni Lord. Tanawa, diri ta magsugod sa chapter 1. And tingnan natin kung unsa jud ang kapakyasan ni chapter 1, chapter 15 verse 1. Unsa gyud ngano gyud ni si Saul nga nabhagbong man jud ni siya. Even sa iyang kamatayon, wala gyud siya gibuhat nga desisyon nga iya sa Dios. Gikas pagsugod niya pagkahari angtod namatay siya, wala siya gihimo nga desisyon nga iya sa Dios. Wala ni siya nagkulang og panambagon because si Samuel may nagtambag niya. Ang propeta. So, the founder of the school of prophet in the Old Testament. So, legend kayo ang advisor ni Saul. Ayaw lang talaga niyang gawin ang gusto ni Lord. Daga na to, nagpaminaw tas pulong sa Ginoo. Pero, nang labay lang ba sa kinabuhi, kaya dili na to i-apply. Diri na tatanaw diri. Ningon diha, Samuel also said unto Saul, the Lord sent me to anoint thee to be the king of his people over Israel. Now therefore hearken thou unto the voice of the words of the Lord. Gingnan siya ni Saul, gipili ka sa Diyos. Therefore, paminawa karon ang tanan nga isulti sa Ginoo diha nimo. Paminawa. Here. Muna ang isulti mga igsoon. Nga, verse 2 na ta. Ana ang verse 2. Diretso na ta no. Thus says the Lord of hosts, I remember that which Amalek did to Israel, how he laid wait for him in the way when he came up from Egypt. Sabi ng Lord ngayon, doon kay pinaagi kang Samuel ngadto kang Saul,
Saul, nainumduman ako ang gibuhat aning mga Amerikanon. Samtang mga Israelites nang gawas pa sila out of Egypt, giambushan nila, giatangan nila. So ang tagal na nun. Pero si Lord maningil gyud siya. May mga ginawa ka, pero akala mo kinalimutan na ng Lord. Sisingilin tayo niyan. Yung nagawa mo mabuti, akala mo kinalimutan mo na ni Lord, may reward ka dyan. Pero kung nabuhat ni mo mali, akala mo okay na yon, may aantayin ka pa din. Gaya ng mga Amalekites. So, next verse, ang sabi ng next verse, now go, smite Amalek and utterly destroy all that they have. Ang instruction sa hari, Saul, ikaw at ang mga kasundaluhan mo, lakaw. Ubusin nyo, eliminate, i-wipe out yun sila, patayin lahat, and spare them not, walang itira, but slay both man and woman, infant and suckling, ox and sheep, camels and ass. Tanan. Mga kababayi, mga lalaki, mga babaye, mga gagmayng kabataan, mga magsuso, mga baka, mga karniro, tanan, nga hayupan. Wala gyud sila'y sobra. Dapat gyud na siya. Yan ay nangutanan ako, Pastor, God is love. Nga naman na, nga pati mga babae, mga sala, mga kabataan, nga naman na. Excuse me, kung ang sangpinit, bisagwa pa na ito, no, kung sangpinit, yun na, gagmay pa, imog yun ang pangibton. Kaya nigdag ko, ana, sangpinit, ragyapon na. Nasabtan? So, manang totally yun sila. Ikuan yun sila, i-eliminate yun sila. Dili yun pwede. Og sa basura pa yan, dapat lahat sunugin. Wag ka nang kukuha ng ito. Mapuslan pa ni. Mapuslan pa ni. Ayaw ni Apil. Sabi ni Lord, no, sunugin yan lahat, ubusin yan lahat. That's the clear instruction. San ba? Verse 3. Tanawang verse 3. Unsay klaro nga instruction? Lalaki, babaye, mga kayupan, kagamitan tanan, sunogon, walay mahabilin. Tanan, i-eliminate gyud, pat yun gyud tanan. I-erase gyud. Og sa kuan pa na, delete all. Dapat gyud na siya. Mahurot gyud na siya. In verse 4. And so gathered the people together and numbered them in Teilim, 200,000 footmen and 10,000 men of Judah. So, pirting na nagsundalo si Saul. Continue. Ingon ang verse 5, and so came to the city of Amalek and laid wait in the valley. So, ambush na sila, andam na sila. Niabot sila, gisulong yun nila ang mga Amerikanon, mga igsoon. By the way, unsay sala sa mga Amerikanon? Review na to. Unsay silang sala? Sa pagpanggawas sa mga Israelites sa Egypt, ilang giambush. No, muna ilang sala. So, singilin ngayon sila. Next verse. Ingon ang verse 6, and so said unto Canaanites, go, depart, get down from among the Amalekites. Giingnan ning mga Canaanites nga, hawa mo diha kay maapil mo. I-judge ni Lord ang Amalekites, pero andyan ang Canaanite. Kaya ang sabi, Canaanites, alis dyan. I-attack na mo na sila. Pagka nandyan kayo, masasali kayo. Maapil mo. Kaya alis dyan. Minsan may mga judgment yung ibang tao, may mga nangyayari sa buhay nila na nasama ka kay sige mo po kagpaduol nila. Di man ka kamaong mo pili kung kinsay imong kuyugan sa kinabuhi. So, ang Amalekites, ningon diha, pahawa mo, lest I destroy you with them. Unsay nabuhat sa Amalekites? For ye showed kindness to all the children of Israel when they came up out of Egypt. Ito palang Amalekites, tinulungan nila ang Israelites nung sila ay palabas pa ng Egypt. Pero kini sila mga Amalekites, ilang giambush. So sa time na nasisingilin ngayon ang Amalekites, ang sabi ng Lord, paalisin nyo, huwag nyo isali yung
mga Kenites. So ningon siya, so the Kenites departed from among the Amalekites. So Amalekites na lang, sulungon na ni sila. And sa pagpadayon nato, hinundumi ang verse 3 because verse 3 is a detailed, cleared instruction. Detalyado o klaro kayo nga instruction mga igsoon. Next verse. Saul smote the Amalekites from Havilah until thou comest to Shur, that is over against Egypt. Gikan dito sa ibabaw, padung sa boundaries Egypt, iyag yung gilusob ang mga Amalekanhon, mga igsoon. Next verse. He took Agag, the king of Amalekites, alive. Hala, yung hari, hindi niya pinatay. Ano yung instruction sa verse 3? Patayin lahat. Parang gusto niya, gold medalist siya. Dala-dala niya ang gold medal niya kahit saan siya magpunta. Ito ngayon si Agag, ang gold medal niya. Nga ipanghambog niya, ipasigarbo niya. Nga, awa gold medalist. Tanawa, iyang gidala ang hari, wa niya patya, kay iyang ipanghambog nga tanawa, bisan ang ilang hari, nahimo na kong tukoy. Nahimo na kong pet. And then, ingon diha, and utterly destroy all the people with the edge of the sword. So, pinatay niya yung iba, but yung king is gisave niya. Next verse. Yan ang verse 9. But Saul and the people spared Agag and the best of the sheep. Allah ka. Hala, sayang naman yan. Huwag niyang patayin. Ano yan? Isugba na ito na. Uli ah. Birthday ra barong kuan. Ato na. Para na. Ano? Na. So, and of the oxen, the fatling, and the lambs, and all that was good. Dili lang kay ang hari, pati ang mga mananap, mga tambukon, mga maayuhon, ilahanggi panguha. So, unsay instruction sa verse 3? Patayin lahat. And would not utterly destroy them, but everything that was vile and refused, that they destroyed utterly. Katong mga di na mapuslan, ilang gipang patay. Gipang sunog nila. Pero nanguha sila. Ang una is, ang hari. Desunod yung mga mapuslan nga mga hayop, ilang pang libre. Unsay instruction sa verse 3? Patayin lahat. Oh, look at. Diri mga Kristohanon. Kitang mga Kristohanon, sometimes, not sometimes, naagyod taaning kinaiyan ni Saul. Pinipili lang natin tong ano na yung mga kasalanan na di na natin gusto, di na nato mapuslan. Pero yung mga kasalanan na ang tamis pa rin, lami pa kaayo, nabilin gyapon na agyapon nimo. Kay og ako siyang i-let go, pastor, mag-unsa na lang ko. I can't live. Ano si sumpay ito na anak? I can't live if living is without Him, pastor. So na siya isubla sa kinabuhi niya. Hello? Pastor, og wa na'y paaso, pastor. Di na ko mabuhi. Kabalo ka nga no, pastor? Proteksyonер. Hindi ko madinggi. Lalayo sa akin ang lamok. So, naingon ana, pastor, wala na akong anger. Pastor, wala na ako anang pagdumot. Pastor, wala na ako ana. Di mo lagi ka manghatag. Hakog lagi. Careless imong tapad mo, eskwela na, wala pa na yung gamit. Gibless kas Ginoo aron may mo kang blessing. Ayaw nag-iampo nga, Lord, badlong ako, Lord. Darong di na ko ni mahatag, badlong ako. Pugni ko. Sige pag-ampo. O, tanawa, maninita po. Katong dili ra mapuslan, maoy. Ipatay. O. Sultian ka na ako, imo rang una-una nga gusto pa ka na, mapuslanon pa na. Kung dili ni mo na laglagon, ikaw mo'y laglagon, ana. Kung dili ni mo na isalikway, ikaw mo'y madaot ni ana. Nasabta na to?
Kala mo lang, siya na. Ayaw pasagad. Okay, next. Ito na ta, verse 10. Tanong verse 10. Then came the word of the Lord unto Samuel saying, hala, hindi ginawa nila ang instruction sa verse 3. Ito na yung word ni Lord doon kay Samuel. Next verse. Sabi, it repented me that I have set up Saul to be the king. For he is turned back from following me and hath not performed my commandments. Sabi ni Lord, nasubo kayo ko, nasakitan yun ko, nag-uol yun ko, kayo, nagipili na ako si Saul nga mahimong ari. Tungod kay mitalikod siya na ako, ug di siya mubuhat sa akong gisugo. Malipay pa mo mga amahan, inyong mga anak, di mo sunod sa inyong gisulti? Kinsa man ka? Si mama ray masunod aning balaya. Hala, si mama ra ko noy masunod. O kung sa isulti ni mama mo na ito, wala labot si papa sa balay. Alis ka na lang dyan pa, maggawa doon ka na sa kural, magpuyo. Then, gagool si Lord. Then, nagool si Lord, and it grieved Samuel, and he cried unto the Lord all night. Naghilak sa si Samuel. Nagool ang Ginoo, nagool po ang alagad sa Diyos. Nga naman, si Saul, gatalikod siya sa pulong sa Ginoo. Gireject niya ang instruction ni Lord. Gireject niya ang sugo sa Ginoo. Ako ipiyong ang akong mata. To be honest, kinsa diri ga Bible reading kada adlaw. Isang kamot, dali, ayaw ka, hadlok. Wako kita. Isa ba? Okay, hands down. Salamat sa Ginoo ni Isa gyud tanan. Kaingon naman si Saul rane. Pero ang Saul karon nga naa sa Bible, maog yapon ning Saula ang naminaw ron sa pulong sa Ginoong na naglingkod diha. Gatuo mo si Saul ray nagreject sa pulong sa Ginoo? 3 ka oras sa imong cellphone do. Pero like Saul, rejected na nimo ang pulong sa Ginoo. Mo bitaw dili na mo kamong music team. Gatuo mo malipayon mo nang gatugtog mo dire. Mabadlungan na gani mo sa kauban ninyo sa team. Mangluod na dayon mo. Because ga-reject na ta sa pulong sa Ginoo. Muna tinuod. Mga young people, mga inahan, mga amahan. Ang instruction nga magbasa sa pulong sa Ginoo kada adlaw, og tun-an kini adlaw o gabi, para natong tanan. But pareho kayo gyutan ni Saul, nga wala tay panahon sa pulong sa Ginoo. And then manghambog pa ka, mayon pa ka, huy, yawan una imong Bible, kining ako King James, mo ni kompleto. Kompleto nga yan, pero dili kompleto sa pag-apply nimo sa imong kinabuhi. Correct? That is why magka-problema o nagka-problema gyud ta. Mo jud nay rason nga nung dili na ta happy. May naay kanta mga igsoon. Actually, ang mga ginaawit nato din, lahat ng mga ginakanta nato dito, dapat nakikita yan sa buhay nato. Kay bisan pa yung kanta dire kay joyful nga awit ba? The joy of the Lord is, sayawan pa ni, is my strength. Pero wala ka ng joy. Rejected mo ang word ni Lord. So wala kay joy. Ang awit na lang ang naay joy, pero ang gaawit walay joy. Gulay. Pundok. Naay joy. Okay? So, and it grieves Saul. Hila ko di kayo si Lord. Kinsa may magtuog yun, ngari na sila. Kinsa may magtuog yun, Lord. Hindi na, musunod ni mo. Ayaw pa nalagwa ko na minaw sa mga Israelites. But consequence na sad ni Lord. Because ang Israelite, di makapag-antay. Alam nyo, pag di ka makapag-antay, ang consequence, grabe. Siguro, yun na, mga igsoon.
Munang ningon ang awit, dugay man ang paghuwat, apan karon, I think Isaiah 60 verse 2 or 62 verse 2, na, ningon dito nga, ito nakabas t-shirt, likod. In kanang sa panahon sa Ginoo. Right time. Guys, good luck, right time. Pero kanang right time, ma-enjoy na to nag-ayo kung kamautang mo paabot. In God's time. Nakadi man sila. So tagaan sila hari. Karon kay ang ilang hari di man maminaw sa Ginoo. You know what? When you have leaders, struggle na. Bisan sa mga family, doon na mo'y amahan nga dili mo simba, di maminaw sa pulong Ginoo, struggle jud mo. Kasi sila ang leaders. Sila ang mga leader. Okay, next verse na ta. Tuloy-tuloy na nato. Kay gabi na. And when Samuel rose early in the morning, Saul, to meet Saul in the morning, it was told Samuel, saying, Saul came to Carmel. And behold, he set him up a place. And it is gone about. And passed on and gone down to Gilgal. Tanawa ragon iyang adtuon ngayon si Saul. Makikita na siya, komprontahon na niya. Pero si Saul wala dito. Saan si Saul nagpunta? Sa Carmel. Anong gagawin niya doon? Gagawa siya ngayon ng monument for himself. Shh. Yung nanalo siya sa digmaan, sa gubat, batok sa mga Amalekites, parang proud kayo siya. Gagawa siya ngayon ng monument para sa sarili niya. Muna gusto niya, muna nga pag-adto ni Samuel, wala siya doon. Next verse. Igon ang verse 13, and Samuel came to Saul, and Saul said unto him, tanawa siya, dali ba? Ingon siya, blessed be thou of the Lord. I have performed the commandment of the Lord. Ang yabang pa niya. Nung nakita na sila ni Samuel, sabi niya, Samuel, panalanginan ka sa Ginoo. Tanan nga gibuhat, gisugo ni Lord. Gibuhat na ako. Samuel, lahat ng utos ng Diyos ginawa ko. Akala niya yung partial obedience is total obedience na. Ang daming ganyan na Christian, gawin pang license ang grace. Di naman yan ganyan ang grace. Ang grace naman is set free na tayo. Pwede na tayong dagang ingon ana. Total, yung partial obedience, ginawa nilang total obedience. So, bantayan na to Kadili pa ulay ang tanan. Kamo mga batan-on paminaw lagi good mo sa inyong mga ginikanan. Biya na sila gikan, date, bisag di pa panahon. Paminaw. Nilingi si Yana ni Ate Alma. Tinuod gid. Okay, dire na ta. Padayon ta dire. I have performed the commandment of the Lord. Gara kay siya. Samuel, nabuhat gid na ako. Nabuhat gid na ako ang tanan nga gisugo sa Ginoo. Grabe. Next verse. Sabi ngayon ng 14, anong sabi ng 14? And Samuel said, what meaneth then this bleating of the sheep in my ears and that lowing of the oxen which I hear? Sabi niya, nagawa ko lahat. Pero nung parating pa lang si Samuel, may naririnig si Samuel na ganon. Sabi Samuel naman, tas girang, ano man naayong gunaron? Ha? Di pa mumusulong o gira magdala mong mga baka o mga karnero? Sabi niya, nagawa ko lahat. Ano nagawa mo lahat? Ano yun? Ano yung naririnig? Ha? May naririnig ako. Ano yun? You know what? Bisa kung saan ni mong tago, ang kasalanan is sisingaw at sisingaw yan. Naaamo yan, nakikita yan, naririnig yan. Bisa kung saan ni mong tago. Kabalo mo, some of you ang problema sa inyo, akala nyo walang nakakita. Wala naman si pastor dito. Pero,
yung kasalanan nyo, linagay nyo doon sa mas lalong nakikita ng marami. Iniwasan nyo ang isang tao, pero pinakita nyo sa lahat. Munang kaibalo ko nga, nagbisyo mo, naa dito. Makitaan mo na ako dito. And minsan pa ang mga taga din, hiray mo sugilon. Kuray mo sulti. Kaya minsan, pag natas tubangan sa Ginoo, buutan kayo ta. Pero di ka musayog uli sa inyo, arong dili mo masimhutan ang tanduay. Sa tiragod si mama ni mo, nami tisis mawa paminahuman. Naara! Kaya musayog kag uli, masimhutan man ang tanduay. Kaya, huwaton sa nga mo expire. Naitaguan, pero kay sisingaw at sisingaw yan. Parehaan tinatago nila. And sabi pa, ginawa ko lahat. Di ba? Ang sabi sa marami is, House of Representatives. Pero ang tawag ngayon sa mas nakararami, Crocodile Farm. Ang daming tinatago. Pero pag nakaharap sa iyo, ang linis-linis, nakabarong. Tapos pag nagsalita, ang galing. Ang galing-galing. Masyado ka nang malakas para sa mundo ng mga tao. Balik na ta, Drebe. So, unsa man Sabi ni Samuel, gibuhat ni mo tanan? Ano yung naririnig ko? Unsa ning akong mga nadungog? Next verse. Sabi ng verse 15, and so said, they have brought them from Amalekites. Tanawa, every time, kabalo mo kung saan yung mga tao nga nag-reject sa word ni Lord, every time na i-confront naman sila, hindi na uubusan ng reason. Ang mga ilhanan, ang signs na ang mga tao na yan ay nagre-reject na sa word ni Lord is pagka kinompronta mo, hindi na uubusan ng defense. Defense. Laging may depensa yan. Laging may reason yan. Pag prayer meeting, ba't wala ka? Lahat ng may sakit, meron siya. Masakit yung ano ko, pastor, dito, pastor, sakit dito, pastor, sakit dito, pastor, sakit, pastor. Ang daming sakit. Kaya pagka ang tao nagre-reject sa word ni Lord, pag i-confront mo yan, ang daming defense. Gagamit pa ng verse yan. Nganong gaingon, magkakalusama ka magbago. Pastor, Jesus is the same yesterday, today, and forever. I am the follower of Christ. Kung ano ako dati, hanggang sa mamatay ako, ing-ana na ko. Grabe na, no? Di ba? Padayon ta. Ingon na yun siya, tanawa yung defense. Tanawa yung rason. Ana siya. For the people spared the best of the sheep and of the oxen and sacrifice unto the Lord thy God. And the rest we have utterly destroyed. Samuel, tinira namin yan dahil mag-thanksgiving man kami. Bisag di may invited mo, apil man mis Thanksgiving. At ano ako? Asa, ano naman na, celebrate na mo na. Nagmadaugon mi. So, ibig sabihin, pwede ka ngayong magbaligya ng drugs, tapos yung nakahalin na ka, o imong ipalit og instrument sa church, ingana, pwede? Naunsa. Nagsusugal ka ngayon. Nung nanalo ka sa sugal, ibili mo ng microphone sa church? Tanawa. Palusot. Sabi niya, hindi namin yan pinatay. Amo nang gidala, kay we will sacrifice it to the Lord. Pero Samuel, yung mga dili na mapuslan, inuubos namin. Gipatay na mo. Unsay tubag, tanawan ning tubag, 16. Klarohon na tog ayon ning 16. Then Samuel said to Saul, dire, nga na imong dughan, tudlua. Then Samuel said to Saul,
Kay tayo ang Saul ngayon. Ikaw mao'y sultian og ako. Stay, and I will tell thee what the Lord had said to me this night. And he said to him, say on. Aglakaw. Sultian ka na kung unsay gisulti sa Ginoo nako gabi. And then ningon si Saul niya, okay, maminaw ko, sulti. Next verse. 17. And Samuel said, when thou was little in thy own sight, sadang ang imong panglantaw, si imong kaugalingon, wa pa kay bili, dili ka si kinsa, less kayo imong value sa imong panglantaw, sa imong kaugalingon, was thou not made the head of the tribes of Israel, and the Lord anointed thee king over Israel? Wa pa kay alam sa kinabuhi, pero gipili ka sa Ginoong mahimong ari. Next verse. Verse 18. And the Lord sent thee on a journey and said, go and utterly destroy. Awa, sa confrontation, ginamit ulit ni Samuel ang instruction sa verse 3. Sabi, the Lord sent thee into journey. Gipadala ka and go. Utterly destroy the sinners, the Amalekites, and fight against them until they become consumed. Di ba gingnan ka ni Lord, lakaw? Pakigyera, hantod nga mahurot ni mo sila. Next verse. Wherefore then didst thou not obey the voice of the Lord, but did fly upon the spoil. Na corruption, nanguha, nangawat. So, sabi niya, nagibuhat nimo is evil in the sight of the Lord. Dili ba? Ang imong gibuhat? Sakto ba ang imong gibuhat? Next verse. Ingon diha sa verse 20. And so said unto Samuel, tanawa, insist lagi niya. Tanawa, I have obeyed the voice of the Lord. Tanawa ra ni mga taong nag-reject na sa word ni Lord. Pagka yung tao na yan nagre-reject na sa word ni Lord, talagang mag-i-insist yan. One thing na na-learn ko, happy ang buhay ko kung marunong akong makinig sa wife ko. Siya ang nakakita sa ako ang mga problema. Siya pod ang sugilan ako sa akong mga kauyangon. Siya ang nakakita sa, kahit sa suot na ako, bagay sa ako or dili. Pero kay di ko maminaw, muna siging kakaproblema. And then, sa pag-aaral namin, napunta kami sa kay nagbasa mamig mga books. Napunta ako sa books na ang nabasa ko about businessmen. Mga tao nga naay mga negosyo. Ang naa dito nakabutang, most successful businessmen are those. Ang mga successful kuno kayo mga businessmen are those who knows, are those who listen to their partner. Maminaw kuno sa ilang mga asawa. Kuyawa rin, no? Kaya kung mga laki kay, ako'y hari aning balay. Laki, ako diri kapitan ko. Unlod ning balaya gula ko. Ako may anak ba? So, munang dili sila mo success. One time nagbiyahe ko sa Negros. Layo kaya kong biyahe o gabi na nagdali ko. Nasuguan ko ni mama nga, dong, lakaw sa dito sa school ni An-An, katong akong bayaw. Lakaw sa dito, ihatag ning ayang alawan. So, gadali kong sutoy kay ko, bago kay akong motor. Pagbalik na ako, gitrabaho di ay ang kalsada, tas putol yung kalsada, pagbalik na nako. Merong signboard, pero nadaanan siguro og hubog, gikulata, tingoro to, igilabay atong katubhan. So wala akong nakita, gabi yun. Pag inganan ako, putol pala yung kalsada, tapos may stockpile na mga bato. Dito ko, boom! Nituyok ang motor. So naguba. And then, na-drop ko dito sa kanang gisi, kayo akong jacket hinatag ni Lorelai.
na-drop ko dito unya ang akong ulo dito gyud gaing ana sa simento padong na sa kanal. And pag bangon na nako, kinuha na nako ang akong helmet, basag yung dire sa helmet nako. And ang morning, paalis pa lang ako, sabi ng papa, "Uy dong, nag-helmet ka galing sa Cebu. Yung nandito ka na, ba't ayaw mo na isuot?" Gadala naman gid lang kag helmet, isuot na lang na dong. So nibalik ko, naakyat naman ako doon sa may nangka. Naog na po ko kay magkuha ko sa akong helmet. Gisuot na ako. Pagka-evening na aksidente ko, nabuak ang akong helmet. Nindot ko kaayong maminaw ka. Because you don't know na ang narinig mo, busis na ng Diyos. Gigamit lang na sila. Sometimes gagamitin niya ang tao, ang circumstances. Yun pala'y busis na ng Panginoon para i-protect ka. Pero dili ta maminaw. Pao, okay na ako, walay helmet pa. Kamaura ko mo drive, maghinay-hinay, ragyo ko pa. Pwede ko mo insisting na ana. But I remember for so many times, mula nang naminyo ko, every time nga na siya panambagon, akong i-reject, magka-problema. Tinuod yun no? Mo din ang hatakan kag partner. Kung sino yung mga tao na nasa paligid mo, yan gagamitin ni Lord para i-advise ka. Pero kung wrong influence, nasa wrong influence ka, barkada ka, di mao, yan ang gagamitin ni Satanas para sirain ang buhay mo. Minaw pa nagsayop ng mga tambag. Balik na tayo dito. So, and so said unto Samuel, "Yea, I have obeyed the voice of the Lord, and have gone the way which the Lord sent me, and have brought Agag the king of Amalek, and have utterly destroyed the Amalekites." Yung pangambog. Yung ina si Samuel, no. Gibuhat lagi nako ang tanang gisugo sa Ginoo. Tanawa si Agag. Nakuha nako, nadakpan ako. Next verse. Next verse. But the people took of the spoil, sheep and oxen, and the chief of the things which should have been utterly destroyed, to sacrifice unto the Lord thy God in Gilgal. Mana pa na yung palusot. Di ka na mga karnero dyan, ganang mga baka diha, ganang mga mapuslan, mga tambok, ikuha na sa akong mga katawan, kaya aron nga among i-offering ni Lord dito sa Gilgal. Gabot-buot ba ni sila? Nga naaman untay final nga instruction. Ningon diha mga igsoon sa awit, karaan na kaayo. Trust and obey. Trust and obey. For there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Wala na'y laing paagi. Wala ka nang makikitang ibang kaparaanan para ikay magiging payapa at masaya. Trust and obey. Pero wala. May sarili siyang Diyos. Yung Diyos niya, yung opinion niya. Huwag mo sirain niya lahat. I-offer natin yun kay Lord. Ang ganda ng intention niya. Kahit gaano ba yan kaganda ang intention mo, pag hindi yan ang instruction ng Diyos, wag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ayaw, good. Dili lagi na mao. Ang instruction ni Lord, sinigang, ba't ka ngayon nagsabaw may tinula? Sinigang ang instruction. Pastor, pareho namang may kamatis, pareho namang may tubig, pareho namang may sibuyas, pareho namang may isda. Ang lasa lang, diferensya, sinigang at tinula. Tinula nga ang instruction. Ba't ka nagsinigang? Next. So, tanawa, verse 22, natahapit lang yun mahuman. Ang verse 22, Samuel said, "Had the Lord as great delight in burnt offering and sacrifices? Is and obeying the voice of the Lord?" Ingon siya, mas nakakalugod ba kaysa sa Lord? Ang mga services na yan, ang mga worship service na yan, ang mga sacrifices na yan, ang mga offering, ang paluhod-luhod na yan, ang magbunal-bunal kasi mong likod? Mas makapalipay pa ba na ni Lord than to obey His voice? Padayon taningon, behold, to obey is better than sacrifice, and to hearken
than the fat of rams. Gingnan niya si Saul, timan ini. Nga ang pagpamati o ang pagsunod sa Ginoo, mas maayo pa na kaysa sa mga halad. Mas maayo pa na kaysa sa mga tambok na sunugon. You know what? Pwede ka mag-isip. Kahit anong bagay, basta kay para kay Lord. Pero kung yung puso mo, disobedient pa rin, kaya medyo mga igsoon ako dire sa Lourdes. Ang atong tan-awon usa karon o i-consider nato pag-ayo is ang kaugalingon nato. Always kung nangutana sa akong kaugalingon, maayo ba ko nga bana? Maayo ba ko nga pagkaamahan? Maayo ba ko nga pagka-leader? Sige na ko nang gina-consider sa akong kaugalingon. And sa dihang gina-consider na ko na, dagan kay kong nakitaan nga mali. Amen? Dami mong mali makita sa sarili mo. Kahit na yung tama mo, i-insist mo, ikaw ngayon ang naging mali. The fastest mammal in the world. Mammal ba ng kwan? Cheetah? Gamay siyang ulo. And siya ra ang magdagan nga murag, dili mag-ingana yang ulo. Pag nakita niya ang prey, aga na, sitaw ka na, tukbunon. Nakalaki na ang iyang mata, unya, mudagan siya 130 kilometers or more than that. Kusog kay siyang gadagan. Pero ang iyahang panglantaw is nakalock-in gyud siyang target ngayang tukbon. Kusog kayo, silit kayo siya. And muna siya pinakakusog nga mudagan gayod. And sa contest, na ay iro, may iring, may tigre, may cheetah. Sabi niya, pag buto, bang, dagan mo tanan. Tanaw na to, kisa siya pinakakusog. And si cheetah, stay lang siya. Pung, nagtakbuhan. Kusugang managan mga igsoon. Ang cheetah nabilin. Siya rajud ang wani dagan. Nga naman, kay bao na siya ang fastest mammal. Siya jud ang pinakakusog. Ikaw mismo sa imong kagalingon, nakaibalog yung kagkinsa ka. Di na kailangan ba nga imog yung i-prove, ipakita yun. Mura kag si Saul, dalag medal, nga pildig yun, ako ang champion. Dira si Agag ko, si Agag, muna akong gold, nga medal. Bilin ra si Cheetah. Daga na to, gusto dyan na itong i-prove nga, ayaw lagi ko. Magaling ako. I-insist dyan na to. Na minsan pagka ikaw yung nasa tama, tapos ini-insist mo, ikaw ngayon ang mali. Mas lalo kang naging mali. Kaya sa mga bagong magminyuay pa o sa mga bagong magtiayon, kahit mamali ang imong partner, ikaw ang sakto. Kung imo nang i-insist, wrong emotion siya, lalo mo siyang sinisira. Munang ikaw mo'y sayop. Nangutan ako, unsang paagi nga mahimo kong best counselor. Daghan kayong mga counselonon. Pero mahimo raday kong best counselor kon nahimo nako na sa akong kaugalingon. So nung time na marunong nako kunti na makinig, mag-zipper sa akong baba. Dito pa ko, hala, grabe day no? Ingani day. Sabi ng wife ko, nagiging ganito ako dahil sa iyo. Hala! Yun palang, pinapakita niyang ugali sa akin. Response ra di ay niya siyang nakitaan ako. Reflection lang di ay. Kasi sa Bible din, ang daming magaling na pastor. Ang galing nila sa church, ang galing nila sa mga tao, pero hindi sila magaling sa family nila. Kaya kasalanan ko. Kung para sa family ko, binigay ko sa inyo. Kaya pag Monday, para na sa pamilya na ko, ay mo pangilabot.
Pastor, mamamatay na ako. Ililibing kita sa Tuesday. Monday ngayon. Sa family na ako na. Because before, sabi ng wife ko, uuwi ka, tulog na ako. Aalis ka, tulog din ako. Kaya wala may time. Inig-confront niya na ako. Kabayan, anak, ako siyang inon. Ikaw kaya magpastor, magpalit tayo. So lalo siyang nasisira. Lalo siyang na-down siya sa mood. Na-insulto siya, naguba siya. Because bisan naa ka sa imo ang baruganan, kung dili ka kamaong musabot sa feeling sa uban, ikaw ang mali. Kahit nga sa pagkain, sabi ni Paul, pagkakakain ka tapos siya nakasala dahil sa lang sa pagkain mo, huwag ka nang kumain. You are acting out of love. Kaya kumukaon kag baboy niya na ay masuko. Uy, kasalanan yan. Leviticus chapter 11 verse 15, verse 7 to 8. Sabi doon, huwag yan. Huwag kang kumain. Mahirap naman, mag-explain ka pa ng 2 days na panis na bago ka kakain. So, huwag na lang. Di ba? Amen? O, balik na tayo, madugay ta. Next verse. Listen to this. Sabi ng verse 22. At 23. For rebellion is as the sin of witchcraft. Kinida yung pagkagayg ulo, masinukulon, mura na nagbarangan, na espiritus barang. Mamamarang. Mga barangan, no? Mga gayg ulo. Dirita? Because thou hast rejected the word of the Lord. This is now the consequence. May ginawa ka, itong mangyayari sa'yo. Anong ginawa mo? You rejected the word of the Lord, and this is the consequence. Tanawa ha? Ingon siya. Because you rejected the word of the Lord, He had rejected you from being king. Tanawa ragon ni. Kaya di man ka mo reject. Anong laging ini-insist ni Saul? Ginawa ko nga. Ginawa ko. Natapos ko ang misyon. Lahat ng instruction ginawa ko. Ginawa ko nga. Yan ang lagi niyang ini-insist. Pero sabi ng Lord, you rejected the word. So I reject you as the king of Israel. May mawawala ngayon sa'yo. Alam mo, yung pinaka-beneficials talaga is yung marunong ka makinig at gagawin mo ang word ni Lord. Buhaton nimo ang yan mong gisulti. Nag-preach si Lord ng 21 preaching. From Matthew 5 to Matthew 7, 21 preaching. Tapos nag-conclusion siya. After 21 preaching, nag-conclusion siya. Ang sabi niya, Matthew 7:24. Therefore, sino man ang nakapakinig, nag-a-apply, sila ang mga tao na wise. Ang ilang kinabuhi natukod diha sa bato. And the rain comes. Naay baha, may bagyo. It didn't fall. Wala ni collapse. Pero niingon sab dito paminaw. Niingon usab dito sa 26 to 27. At para dun sa mga nakinig lang, but they rejected the word of the Lord, they're foolish. The rain came down. May baha, may bagyo. They will totally collapse, utterly destroy. So now I benefits when you listen and obey. Kahit gaano kakayaman, kamapera, katalented, katalino, if you are rejecting the word of the Lord, someday, wala ka kay balo, kailan, paano, but it will surely come. You will collapse. Muna pinakasiguro mga igsoon. Munang naibenepisyo ning maminaw kas pulong sa Dios og imong i-apply. Ningon siya ang pagkagahig ulo ang dili pagsunod. Pareho ranig pagbaton sa espiritus usa ka mamamarang. Ang dili pagsunod daw pagsimba rani sa Dios. And he said, because you have rejected the word of the Lord rejected you as king over Israel.
Maunay consequence nga iyang nadawat mga igsoon. So, ato ning pamalandungan sa tagsa-tagsa nato ka mga kinabuhi. Because for so many times, narinig nato ni. For so many times, familiar nato ni. Pero, wala na ta nakabantay araw-araw nangyayari sa buhay natin na tayo ay soul. Laging nagre-reject sa kautusan ng Lord. Sige na to, ginadipinsahan ang atong kaugaligon. And yet, we try to insist. Tama lagi ko, sakto lagi ko. Why magbuot na ako? Sakto lagi ko. Kailan may hindi magiging tama pag ang buhay mo wala sa kautusan ni Lord, wala sa instruction ni Lord. Dili lagi na mahimong insakto. Bisan pag unsaon nimo ingon nga insakto, bisan pag ingnon nimo kanilaging isda, mabuhi lagi ni siya. Kung walay tubig, no. Ang kinabuhi sa tao nga walay Ginoo, walay pulong sa Dios, wala na siya. Bisag unsa pa ka, nagkalawos na ka, tanawa ra gunao? Because he had rejected the word of the Lord, so the Lord rejected him as king. May blessing siya, pero kukunin ngayon ng blessing. May favor siya, kukunin ngayon ng favor. May promotion siya, pero ibigay sa iba. Kung ano pang meron siya, kukunin ngayon. Dahil gi-reject niya, di gyud siya musunod, di gyud siya mubuhat sa kasuguan sa Ginoo. And gikan sa pagkat-on nato sa kinabuhi, sige na, ako na ning basahon, tiwason na lang nato, then mag-conclusion ta. Sige, next verse na lang. Next verse na. So said to Samuel, I have sinned. I have transgressed the commandment of the Lord and thy words, because I feared the people and obeyed their voice. Nag-insist na po siya, nagrason na po. Di yun maangkon nga sala siya. So, mga tao manggod, sila manggod. Kana manggod sila good, sila manggod. Muna yung mga ilhanag, mga tao nga nag-reject sa pulong sa Ginoo, siging pangbasol ba? Na i-blame. Siging gapang blame. So, next verse, 25. Sabi ng 25, now therefore I pray thee, pardon my sin, and turn again with me, that I may worship the Lord. Sabi niya ngayon, pasayluar ako. Uban ni gyapon ko, aron padayon pa ko makasimbas Ginoo. So, ngano makig-ukuyog man ko nimo nga dili man ka mo sunod sa gusto sa Ginoo. And sabi ngayon, nagtuturo si Jesus, nagpipreach si Jesus. Tapos may nagsalita, sabi, Jesus, yung mga kapatid mo nasa labas, pati yung mama mo. And Jesus replied, my brothers, my mother, the family that I have, are those people who hear and obey what I say. Muna gisulti ni Lord. Sadyang nagwali sa ang Ginoo, doon ay ningon, Ginoo, ang imong ginikanan o igsoon tos gawas. Ano ningon si Lord, ang akong igsoon o ginikanan, kadtong namina o nagbuhat sa akong mga pulong. Ba't pa ako sasama sa iyo? Nagre-reject ka sa word ni Lord. Ako gusto ko mag-obey, tas magsasama tayo. Never! Kaya mag-isip-isip mo, pangita mo partner, nga pareho mong gasunod sa Ginoo. So, ingon siya, ubanir ako, pasaylo ako, kuyog, yapon ta Samuel. Next verse. Sabi ng verse 26, and Samuel said to Saul, I will not return with thee. Di na ko mukuban ni mo, di ko mukuyog ni mo, for thou hast rejected the word of the Lord. Tungod kay, gisalikway mo ang pulong sa Ginoo, ako magtuman ko. So, nganong magkuyog man ta? And the Lord had rejected thee from being king over Israel. Di na ta mag-uban. Gisend ko ni Lord para mahimong legal spiritual advisor sa king. But ikaw ang kind sa na king na di maminaw sa Ginoo. So nganong mauban man ko nimo? I will wait. Kanus-an ay bag-ong hari ngay puli si Lord og adto ko niya mauban. Yung mga taong di maminaw nimo nganong moghilak magpakamatay para nila. Pasag di. Gusto gid silang moadtog impierno, mauban ka? Gibuhat na nimo ang imuha nga part. Then, salamat sa Ginoo. Next verse. In verse 27, and as Samuel turned about to go away, he laid hold upon the skirt of his mantle, and it rent. Mulakaw na unta si Samuel, nagunitan siya ni Saul, og nagisi. Tungod kay nagisi ang iyang biste, unsay sunod?
Next verse, ingon diha. And Samuel said unto him, the Lord had rent the kingdom of Israel from thee this day, and hath given it to the neighbor of thine, that is better than thou. Pagkagisi, nga na siya, gilangkat, gigisi ni Lord, gikuha ni Lord ang gingharian gikan nimo. Og ihatag niya ngadto sa iyang gikahimutan nga labaw pa nimo. Final gyud ang judgment. Bisag nagpakiluoy na siya, bisag nagpanggunit na siya, no, judgment na jud ni. Ayaw paabotang maabot ang panahon magpakiluoy kag manggunit-gunit na lang ka. But wala na'y mahimo because final na ang judgment. Next verse. Sabi ng verse 29. And also the strength of Israel will not lie nor repent, for he is not a man that he should repent. Siya ang Diyos nga naghatag og kusog ug kalig-on. Di na gyud mausab ang iyang desisyon. Siya ang Diyos sa katawhan sa Israel. Di na mausab ang iyang desisyon. So, for the sake sa ato nga time mga igsoon, ato i-check po ning atong pagkakristohanon. Because you are coming to the church but you are not obeying the word of the Lord. You are a followers of 1,000. Daghan na kayo ta gina-follow karon. Because mga fish-bump lang ganun, no? Fish bomb. Dali ba? Kaya arong madali ta. Fish bomb ganyan. Tapos, pag open nila, may pera. Tapos sabi, dadagdagan ko yan ng 5,000 pagka naka-follow ka sa akin. So, ang dami nating pinag-follow ngayon. Dahil ba baka mamaya, naglalakad tayo sa kalsada, tapos biglang may hihinto, tapos mag-fish bomb. Tapos may pera naka-follow ka, blessing, blessing. So, ang dami mo nang pina-follow. But the serious question is, si Kristo ba gisunod ni mo sa imong kinabuhi? I-check na to na, mga igsoon. So, John chapter 8. Not 8. John chapter 8 verse 31. John chapter 8 verse 31. Then Jesus said to those Jews which believed on him, if ye continue in my words, then are ye my disciples indeed. Ingon si Jesus, kung buhaton ninyo ang akong mga sugo kaninyo, then kamo tinuod gayod nga akong sumusunod. Sige daw. Pangutanon nato atong kaugalingon ani. Nagsunod ba gyud ta sa unsay mga instructions sa Ginoo? Because ang mga so-called Christian nga naa sa church pero nag-reject sa word ni Jesus is mga hipokrito. Dili tinuod nga mga disciple. He said, if you hold to my teaching, you are really my disciple. So, ang ilhanan nga sumusunod ta sa Ginoo, gibuhat nato ang iyang instruction. Ang iyang mga sugo. Next, ilhanan nga ikaw, karnero sa Diyos. Chapter 10 sa John, verse 27. John chapter 10, verse 27. My sheep listen to my voice. I know them, and they follow me. My sheep hear my voice. I know them, and they follow me. Kinsa man ang atong gina-follow? Kinsa man ang atong ginasunod? Pwede raw ka mamembro sa tanang simbahan, tibok, kalibutan. But the question is, nasakop ba ka ni Kristo? Muna ang ikaduha mga igsoon. Next, John 14, verse 15. John 14, verse 15. If you love me, keep my commandment. Kabalo ba mong sayon ra kayong awiton ang awit sa gugma? Listen to this.
Sayon kayo awito ng awit sa gugma. When I was kasi mahirap man yung family namin. So pagka may inom na itagay, tas mag-video na, doon parang nakakalimutan kong mahirap kami. Then, gusto na ko mukanta og mga love songs. And kana bitang awit nga murag mag-speak in tongues, kanang paspas kayo nga litok sa baba. O siya, tawag ana? Irap ni mo? Ganahan kay gyud ko ana. Mga love songs. And even na ana sa wallet. Kasi ka-relate ane. You have your wallet with you. Tapos may papel doon na nakasulat lahat ng number sa kanta ni mo. Ana dito? Mga love songs. Mga awit sa mga broken-hearted, andun lahat. Ay si Sir, kahibaw si Sir. Tinanong ko siya kagabi. Sabi niya lahat ata ng kantahan. Pero ano man sila, mga sosyalan sila ba? Sa ilahang lahat ng mga kantahan, naa sila dito, mag-perform sila. Kaya struggle siya ngayon, kaya naa siya offering sa gawas sa nasod. Magyapon, magkanta ka at ubangas mga tao. Unya kay calling man po niyang gusto niyang magpastor sa siya. So struggle siya. Tinuod dyan na yung mga igsoon. Nga mo dyan na, ganahan dyan kay ko ana nga mga, wala, magkanta dyan. And feeling na ako, proud ako na walang makakagawa sa ginawa ko. So kanang mga lisod nga kanta, mo na ako ang kantahon. Kanang paspas kayo. So mo na akong kantahon. Natanawan eh. Kanapit ang sugo sa imong kagalingon, nga gusto dyan nimo, nga kanang kumanda, buhaton dyan nimo. Makalimutan dyan nimo ng pobre ka, buhaton na dyan nimo, sunod na dyan ka anak. And minsan, yung awit, uutusan ka. Hello? Kung unsa imong gikanta, murag may nagsugo nimo. No? Kanta dyan ka, murag, lami dyan kayo ang imong move anak. And one thing I realize, madali palang sabihin. Madali palang awitin ang salitang I love you. I love you. Please say your love. Ang dali niyan. Ang daling sabihin. I-chat mo man yan. Mula umaga hanggang gabi, hanggang sa pagtulog mo, pagising mo, gano'n, I love you, I love you, I love you, I love you. Tapos yung iba, tinamad na, I love you a million times. Tapos nagsama na sila, I love you a million dollar times. Ang dami na. Madali lang yan. But look at this. If you love me, hindi sinabi dyan, if you love me, just sing it. Sing it. If you love me, just say it. But ang sabi, if you love me, do something. May gagawin ka. Yung I love you, hindi man lang yan puro hinalukay. Ginaksanay. Tanawar ko ni. Sabi niya, if you love me. Ba, naghana dyan na. Lami dyan kayo ng kanta nga, I love you. Bisa gugma-gugma na yun ang kanta. Magpakiluoy pa sa permero. Please say you love me too. Nung kinasal na sila, di na makasundo, please release me, let me go. Tapos yung iba may isang linggong pag-ibig pa. Kasi mula nung naisilang ka, mahal ka ng parents mo. Pero ayaw mo kasi gusto mo isang linggong pag-ibig lang, Lunes. Nang tayo'y nagka-chat, ay comment lang yun. Martes, nag-decide nga magkita sa KFC. Naghana na talaga ay. Kung nahigugma ka na akay, buhaton. You know, sayon ra kayo. Gikanta na to karon. Di ba? Gikanta siya, sa tinuod lang.
Taas-taas pang kamay. Gibati ako sa paghigugma nimo. Di ba ang dali? And how about your daily practices, your attitude, your living, your daily pagsunod sa Ginoo? Nagpakita ba sa gugma? Gaya ng mga anak, ang dali nating mag-post sa Facebook, I love you, Mama, Happy Mother's Day. Walay, Mama, nga sama ka nimo. But sa kada adlaw ba, gipakita nimong love nimo, imong mama? Dalira kayo na, isulti mga kapatid. Mayong udto na. Naapa ba ang tanan? And sabi ni Jesus, if you love me, then keep my commandment. 15, verse 14. Baliktarin natin yan. Chapter 15, verse 14. John 15:14. Baliktarin natin. Anong sabi? 15:14. Ye are my friends, if ye do whatsoever I command you. Sabi ngayon ni Jesus, halika. Ikaw ay totoong friend ko. Kung gagawin mo or kung ginagawa mo ang mga sinasabi ko. Sabi ko nga, ang bilis, ang dali lang kantahin, I am a friend of God. Tapos may gitara pa. I am a friend. Pasayo-sayo ka ng kunti. Tapos may drum. Tatalunan mo na. I am a friend of God. Madali lang yan. Pero unsa may giingon, you are my friend. If you do whatsoever I command you. So tayong mga Christian, hindi nakadepende. Hindi na tayo nakadepende sa pamumuhay ng iba. Pero gina-check nato ang atong pagkinabuhi unsay gisultis pulong sa Ginoo. Kay mauna siya ang tinuod nga pagkinabuhi nga naa kay gitawag og personal relationship ni Lord. Makiglakaw kaniya. So i-check nimo if you are a truly disciple of Jesus. And then tinuod ba jud ka na igugma sa Ginoo? And then tinuod ba jud kang karnero sa Ginoo? Og kining dire og tinuod ba jud kang higala sa Ginoo? Because it's easy to claim. Sayo na kayo na pag-claim. Nasabihin mo, I love the Lord. I am a friend of Him. I am His disciple. And I am, kananaang, sa tuusa, I am, kanang, karnero ako sa Lord. Sa yun lang kayo yun na isulti. But sa adlaw-adlaw na to, nga pag kinabuhi, gina-check na ko na. And to be honest with you, ako din. Malaki ang problema ko dito sa apat. Unang sa kada adlaw, nag-check ko sa akong kinabuhi. Every time na feel na ako, may nako'y nabuhat nga, naigipabuhat si Lord, o niya, nakulangan ko. Guilty na kayo po, anak. So, mapangutanan na to tong kagalingon, naigugma ba dyan ko sa Ginoo? Tinunaan ba dyan ko sa Ginoo? Higala ba dyan ko sa Ginoo? Karnero ba dyan ko sa Ginoo? Or, mo-conclude na lang ka nga saol ang akong kinabuhi. I am soul. And hopefully, mga igsoon kita unta, dili makawang. Ang mga pulong nga atong nadungog, again, partial obedient is totally disobedient. Yung hindi kumplitong pagsunod, totally disobedient na yon. Tapos yung delay, yung Ocean Jet, baka nakinig sila, di sila marunong magsuri. Nakalakay sa schedule nila 4:20. Tapos ang biyahe 5:20. Tapos sasabihin lang nila, delay tayo for 1 hour. Expected to travel 5:20 p.m. Di man lang pasensya na, delay gyud ron. Wala joy word ngayong ana. Nonchalant. So pag nagmamadali ka, wala na, sira na ang schedule nimo tanan. Ingana po ning atong kinabuhi mga igsoon. Okay ra nato, delay na ta. Okay ra nato nga delay ta. Shh. Mga young people, inviteon gyapon mo nako. Bisag di mo maminaw. Inviteon gyapon nako mo sa prayer meeting. Especially Bible student and worship team. Sa basketball, abot gyud tag alas 12 alauna. Prayer meeting, half hour lang ka magpray. Or 25 minutes lang, di jud ka maabot.
tanawa ang problema sa imong pamilya, then i-check ang listahan nimo sa imong mga desire. And then naa kay listahan ana nga problema, naa kay listahan ana nga desire, dal-ana sa prayer meeting. Dal-ana sa Ginoo. Ningon diha nga sadyang nakaproblema si King Hezekiah, nakadawat siya sa sulat from Sennacherib, the commander of King Sennacherib. Dinala niya yung problema, yung sulat. Gibutang niya in front of the Lord sulod sa temple, and he said, Lord, read. Ito yung problema mo. Problema mo to, Lord. Hindi ko to problema. Sa'yo to. Dahil sa'yo kami. Ing ana, dalan na itong listahan si Lord. Lord, mo ni problema na mo sa family. Lord, mo ni problema na ako sa akong pamilya. Mo ni po akong pangandoy, Ginoo. And sometimes nahihiya pa tayo. Yan nagpipray ka, pero ang uban nagpray pa, pero nag-observe na lang kasi kagtanaw. Kaya po ni mahuman. Di po yung usa, oh. Tulo, kasabay, tulo, yung laway, o sipon, oh. Di po yung usa, oh. Grabe, Jod. Nga na. Nga naman, wala kayo i-pray. So, nagpray ako, pumasok ako sa church, nagpray ako, Lord, mauni. And ako kaya kong tingog, kay naghilak ko tubangas Ginoo. And tungod kay nagpray ko, may isang babae, parang first year ata siya. Yeah, first year. Kay fourth year man ko at that time. Pumasok din siya sa church. Ang sabi niya, may problema din ako, tas may umiiyak kay Lord, nagpipray. So pumunta din siya. Ibig sabihin, na-encourage siya, kaya na ay nagpray. So nung pumasok siya doon, before siya nag-start og pray, narinig niya ang prayer ko. Tas bigla kong pinag-pray, alam mo Lord, pinangalanan ko talaga. Yan si Jeremy Liman. Hindi ko alam kung bakit nagustuhan ko siya, Lord. Pinag-pray ko ng ganun. Tinuod yun na nakasawa, buhi pa, witness na siya. Lord, marunong mo siyang mag-gitara, Lord. Kamaw man siyang mukanta. Ako nagba-Bible study ako, wala akong gitar, hindi rin ako kumakanta na, Lord, kasi yung kanta ko para sa sanlibutan dati, ngayon nawala. So pinag-pray ko, Lord, if your will, then someday magpastor ko, Ginoo, siya akong kauban. After 5 million years. Paghuman, mga igsuon, magminyo na mi. Andito na sa Bethel, nag-make up si Yaha, ang dating estudyante sa mong school. Pagpasok ko, sabi niya, Pastor, naalala mo, pinag-pray ni mo ning akong gimik upan. Diha, adyo ko ato, Pastor, i-pray ni mo ni. Ang ga-make up niya sa kasal namo, mao itong estudyante sa una nga na-encourage nga musud sa church o mag-ampo kay nay gahilak sa church nga nag-ampo. Og pagsulod niya ang iyang nakita og nadunggan nga nag-ampo ako. Og ang akong giampo kanang akong asawa karon. Pag-abot na ng labay ang daga mga tuig, siya may nag-make up sa akong asawa og giingnan ko niya mauning pitsaha Martes to sa gabi ni suod ka sa church. Naghila ka dito, nag-ampo, and then ako po, bitaw, no, wa man ko'y lingaw. Muhila ko, kus Ginoo, mag-ampo po ko. Nadunggan ko niyang nag-ampo ko, Lord, si Jeremy Liman. Di ko kasulti Ginoo sa akong gibati niya. Kaya di ko sure, imuha ba ni? Pero kung ikaw, Ginoo, may naghatag ani nga kalipay na ako niya, tabangin ko, Lord, makauban ako siya, magpastor ko in the future. Naupat na meron! Noon siya na mo? Iampo lang. Iampo. Kamo mga lalaki, madlok mamukautan, muna inyong hilabtan. Para hindi na ni maadtuglain. Nya pagkabos panahon, di na kanaigog man niya imong biyaan, di nasakitan siya, nag-uol siya. Noon sa deka. Kamo po mga babae, po nyo gihatag tanan. Di arao, di arao, di arao, di arao. Say, ludam kayo eh. Ayaw i-reject ang word ni Lord. Ayaw isalikway ang pulong sa Ginoo. Remember this, partial obedience is totally disobedient. Ayaw ginagkalimti na kay Bible. Kining kalibutan na mahanaw ang tanan na nimo mahanaw. Bisan imong dagway sinaw kayo mahanaw kaunog ulod someday. But ang pagbuhat sa pulong sa Ginoo maurag yun ni siya ang magpabilin.
o atong mabalon sa ikaduha natong kinabuhi, mga igsoon. Nasabtan nato ne? I-pray. Iampo sa Ginoo. Amen? Sundar gyud. Buhat ra gyud sa isulti sa Ginoo. Di man ka ganahan simbahan. Di man ka ganahan sa mga magwalali. Di man ka ganahan sa mga tao. Then, ang gisulti ra sa Ginoo, ang pagkinabuhi nga gi-instruct sa Ginoo, maoray buhata. Read, observe, meditate, and consider the Word of God carefully in your life. Then, kung doon na kay pattern sa pagkinabuhi nga gustong sundon, ikinabuhi ang pulong sa Ginoo, kita nimo imong kinabuhi unsa kanindot. Sultian nako, dinhis kalibutan gamay ra kay na. Pinahuwam ra na nga kalipay. But ang tinuod nga kalipay is when you trust and obey the Lord. Let's close our eyes, let's pray. Heavenly Father, salamat kay Ginoo sa mga pulong among mga nadungog karon. Nag-struggle kami, O Lord. Tungod kay dili hingpit ang among pagsunod og pagtuman diha kanimo. Now praying, O God, nga kaning sa amo nga kinabuhi, O Lord, magsunod gyud mi kung unsa gyud ang imo nga gisulti. Tabangi kami, O Lord, nga mahigugma mi sa imo mga pulong. Nga kanang ma-excited kami unsay sunod namo nga mabasa. Unsay sunod nga madawat nga instruction. Unsay sunod namo, Lord, nga madawat nga pagtudlo. Kanang mga ingon ni ana nga mga adlaw sa among kinabuhi, Lord, manghitabo unta na pinaagi sa imong kusog, sa tabang sa imong balang espiritu ug sa imong nga paghigugma, Ginoo. Mabuhat namo na, O Lord. Akong giampo, O Dios, nga bisan pa man kaming tanan makamasalaypon, walay tarong namo. Kaming tanan gikaluy-an ra nimo. Bisan ang mga magwalali, kaming mga preacher, O Lord, walay matarong namo, walay hingpit namo nga nagsunod kanimo. Kaming tanan, Lord, walay perfect, mga saulo mi tanan. Mga partial obedience ang among ipangbuhat. We keep on rejecting your instructions, Ginoo. And that is why ingon ani ang among kinabuhi. Wala mi tinud-anay nga kadasig. Wala mi tinud-anay nga kalipayon. Wala mi tinud-anay, Ginoo, nga kalinaw sa among pagkakristohanon. We're not excited anymore, O God, because we reject your word. Tabangi kaming mahibalik diha kanimo, Lord. Nga buhaton namo unsay imong gisugo. Nga buhaton namo og unsay imong gi-instruct namo, Ginoo. Lord, ang among mga anak, tabangi sila, Ginoo. Dili namo gunit ang ilang hunahuna o ang ilang mga kasing-kasing. Dili namo sila makontrol. But we pray, Father God, nga panalanginan nimo ang ilang mga desisyon nga mohaom sa imong mga gusto, Ginoo. Salamat, Lord. Salamat kayo, Ginoo. Salamat nga dili nimo pasagdan ang tanan. Thank you for your word. Salamat sa pagtulid. Salamat sa mga pagbadlong. Tabangi kaming mahimong tinuod nimong karniro, mahimong tinuod nimong tinun-an, mahimong tinuod nimong higala, ug mahimong tinuod nga nahigugma nimo, Ginoo. Salamat kayo, Lord. Manindog tang tanan, mga igsoon.